Day 14 of Bicol Cup Camarines Sur, brought to you by Congressman Saldico at ang Bicol Party List, katabang na Kasupa. Welcome you all once again inside the Municipal Covered Court of Sangay for our fourth and final matchup between Team Lagunoy versus Team Sangay. For the starters of both teams, let's first start with Team Lagunoy, starting with Dan Barnuevo, Tan Marquez, Robert Lebreja, Tan Marcongat, and Christian Bacares. And for the starters for your Team Sangay, we have Ken Delapil, Kevin Lumabi, Albert Regalario, Yutin Malapre, and Sam Cano. And the visiting official for this ball games are Unanong Tomasera, William Bulagan, and Alvin Del Rosario. It's your Ako Bicol Cup Camarines Sur, ating dong! And good evening everyone. Welcome back to our live broadcast dito sa ating fourth and final game ng four-game lineup dito sa ating Sangay Basketball Complex. And ito na po ang huling laban between Sangay, the home team, and Team Lagunoy. Etong Sangay has been posting a lot of good wins recently, while ito namang Lagunoy is coming off from a loss. So ako po ulit ang inyong commentator, si Peter Barcelona. Coach Pete ang iyong friendly neighborhood commentator. And with me is Coach Paul, ang ating matikas, madatung at mabait na commentator, analyst. Good evening, Coach Paul. Good evening again, Coach Pete. So this is our fourth and last game at this Sangay Sports Complex. Bakbakang Lagunoy versus Sangay. Okay, ayan na, first points. Binutas kagad ni Ken Pilapil, one of our notable players to si Ken Pilapil. Yes, Coach Ken Pilapil is one of our veteran player playing for Suited Up for Sangay. He is a former varsity player of STI Naga, and also marami na din siyang ligang linaroan dito sa Camarines Sur and outside Camarines Sur. So titingnan natin kung ano magiging performance dito ni Ken Pilapil. Yes, and before that, 3 points by Barnuevo. And ito naman, basket and one, the number 21, 27 na si Sam Cano. So intense agad yung unang sabak natin dito sa ating last game, Coach Paul. Yes, Coach. Very aggressive ngayon yung Sangay on this first minute of the game. And sila, sa kanila pa rin napunta ang offensive rebound. Yes, wala nang ang iba na player from Sangay ang nandun, pero nakuha pa rin ni Sam Cano. Lumabi ngayon ang sa ating speed star. Pull up by Lumabi. So bola ngayon ng Lagunoy. Si 0-0, si Barnuevo. And 3 points by Bacares. And during the last game, itong si Bacares, nakailan 3 points din to, di ba, Coach Paul? Yes, Coach Pete. This is a bright light player for Team Lagunoy. Although they get the loss, pero ito talaga yung kumakamada for Team Lagunoy in their last outing. Yes, so turnover ngayon ang ginawa nitong Team Lagunoy. Sobrang lakas nung pasa para kay Barnuevo. Eto si Lumabi, nagbababa ng bola. Pinasa kay Pilapil. Corner pass to Regalario, and there's a call. May foul ngayon kay number 1, kay Bacares. And thank you very much for watching live dito sa ating mga fans. Okay, so we acknowledge the presence of Vice Mayor si Harold Brian San Felipe, our SK Federation President si Roberto Canicola Jr., Ofelia Llorina, Councilor of Sangay, Municipal Admin Ruhum Kanya, and Councilor Felix Del Castillo of Sangay. Okay, happy Thank you viewing for po sa inyo watching lahat. live. Yes. Opo. Thank you po for supporting AKB and of course dito sa Team Sangay.
Okay, so before that, it was a 3-point shot by our big man, Malyapre. Wala po ngayon sa lineup itong other key factor sa ilalim na si Monsalve, pero pinakitaan ng shooting nito ni Malyapre. Lumabi ngayon, nagtitimon. Binigay kay Malyapre, kay Pilapil. Binalik kay Malyapre. Hinulog, and there was a foul dun sa tira ni Regalario. Anong masasabi mo sa ball movement na to, Coach Paul? Ang ganda, Coach. Very composed ang team sa ngayon sa pinapakita nilang ball movement. Hindi sila nagmamadali. They are finding the open guys. So, I think this is a good play na nakikita ni Coach Enrique Pilapil III. Okay, etong si Coach Pilapil, he is also the coach for the PSU Blues Maroons. Yes. And veteranong coach na to. And also, maganda yung palitan ng scoring ngayon itong dalawang team na hindi nagkakalayo ang score. Yes, I Coach. think this is going to be a high-scoring ball game. And ayan na naman tayo, kakasabi mo sa rebound, nakapag-tip in attempt pa itong si Regalario dun sa possession na yon. And na-force nila into turnover itong transition sana na gagawin nitong Lagunoy. Yes, so si Ken Pilapil ngayon dribbling the ball and he is conducting the play. Regalario with that shot, kapos. Nakuha ngayon ng Team Lagunoy. Etong si number 6, si Libreha. Saan nga uli mga liga ito si Libreha naglaro? Coach, ito si Libreha, well-decorated player also coming from Ocampo, no? This is a player na talagang kinakatakutan din sa Ocampo during Mayor's Cup and also sa mga liga na linalaroan niya sa labas. Yes, si Abarquez ngayon binigay dito kay Barnuevo. Ang ganda ng drop pass ngayon ni Barnuevo kay Libreha. Kakasabi mo lang na very notable tong si Libreha. Pinakitaan ka ng reverse. Malyapre ngayon. Malyapre shoots. Malyapre, 2 points. But there was a double foul na itinawag itong referee between kay Bacares and kay number 27, si Cano. I believe na ito ang second personal foul nito ni Bacares. Ano kaya magiging impact nito sa Team Lagunoy, Coach? So yun, Coach, si Bacares niya is a very notable player also. Ito yung scorer nila yung last outing nila against Goa. Pero kung magpa-foul trouble siya, of course, syempre hindi siya magagamit. Ilalabas siya ng coach and mawawalan siya na, I think, yung kumpiyansa bababa. Yes, kasi kailangan mo talaga uminit sa loob ng court para makapagbigay ng magandang laro para sa team mo. Ito na, si Abarquez. Abarquez, hinulog ngayon dito kay Barnuevo. Barnuevo shoots, no good. Rebound. Meron foul na tinawag dito kay Libreha. Nahuli yung talon niya. I think it's an over the back, Coach. Yes. Ang taas naman kasi, Coach. Oo. Natukuran niya. Yes. Yung si Cano. So, kung mapapansin mo, Coach, very intense nga yung mga plays natin. Early penalty na tong Team Lagunoy. Yes, with 6 minutes and 21 seconds left in the first quarter. Usually, mga nasa third team foul pa lang to or second. Pero, eto na nga, penalty na. Itong Lagunoy with Yes, Coach. Cano on the line. So, ito for sure, ikakapitalize to nila Ken Pilapil. Alam ni Ken Pilapil kung paano gawin pag penalty yung kalaban. Yes, sabi mo nga kanina, he's a veteran player that played for a lot of commercial leagues. And dito sa Ako Bicol, lahat ng magagaling na players nandito. At eto na, naagaw pa na Regalario. Malyapre sa ilalim, Malyapre. There was a traveling on that attempt ni Malyapre. Nahuli si Malyapre doon. Dancing with the wrong shoes. Yes, Coach. Top dance pa ata. And Abarquez na foul ni Cano. And this is going to be
the second personal din ni Cano kasi involved siya dun sa double Sa foul double kanina. foul, okay. So kung makikita natin, Coach, this last game of ours, talaga ito, mas compared to the naunang tatlong laro, mas kumpiyansa yung mga player dito. Mas relax, mas yung composure nila nandun. Oo, and mas exciting ito kasi kita natin na very systematic. Yes, Coach. So kudos to these two coaches, Coach Anton Linso for Lagunoy and also to Coach Enrique Pilapil. So si Coach Eric, matagal na natin itong nakakalaro during our collegiate days. Yes, nung Coach. mag-teammate pa tayo, Coach. Okay, sa ilalim naman. Libreha, wala. Ang ganda ng pressure defense na binibigay sa Lagunoy. And stolen away by Ken Pilapil. Ken Pilapil, 2 points. And napatawag ngayon ng timeout itong Lagunoy because of that. So na yung pinapakita nila pero yung mga extensions, Coach, ano ba yun? Yes, ito kasi kung mapapansin mo yung mga players nitong Sangay is ang hahaba din. Kung hindi nyo mapapansin, talagang mahaba po pero well contested yung mga open looks and hinahabol talaga nila. They're not relaxing on defense. Yes, yung mga close outs na yon kung i-compare natin dun sa mga naunang laro, pinapabayaan na nilang tumira yung mga ganun. Pero Yes. dito, talagang antindi ng mga close outs. And Coach, So, is it yun. me or puno na tayo dito sa venue natin sa Sangay Sports Complex? Yes, napupuno na tayo, Coach. So, kung may mga gusto pa pong humabol at manood ng live, ito, nagsisimula pa lang po yung bakbakan nito ng Lagunoy at ng Sangay. So, welcome po kayo dito sa Sangay Sports Complex. Yes. Also, ito nga, watching all the way from Caramona, Cavite, itong dating teammate ko, si Q Quinones. Si Kuya Q is 2 years older than me nung naglalaro pa kami for Ateneo. And thank you for watching Kuya Q Quinones. Yes, happy viewing, Q. So, Okay. So, nahuli ngayon yung pasa and it's a fast break opportunity. Pero, na-stop ni number 8, si Cornelio. yes, Coach. So, yun napansin pa natin kanina. Sabi mo nga zona, pero dahil sa hahaba ng mga kamay nitong mga taga-Sangay, nahuhuli nila lagi. Ooh! What a dipsy-do! Hindi lang pumasok. Eto na ngayon, si James Belica na hindi naging maganda yung huling outing. Isa pa naman siya sa mga notable players of etong Lagunoy. Kaso, hindi niya nailabas yung laro niya. And Libreha again, bumanat. So yes, ng kanyang Coach, 2 points. pinasok na pala to si James Belica. So titingnan natin kung ano magiging adjustment siya dito sa game na to. Okay. Bola ngayon mananatili dito sa Sangay. Oops. Eto sa Facebook Live natin, si Kenneth Larcena, good luck kay Ken Pilapil. And kanina pa, ito si Jamunis Bajero Rances. Pa-shoutout sa solid na Sangayanon na naghiling nguyan sa Plaza kang Sangaya, lalo na kay Jose Borja. So Coach, back-to-back short jumper coming from Libreha. So ngayon naman, baliktad, napatawag ng timeout itong Sangay. Yes, and dito natin makikita yung level of skills ng bawat team na lahat ng players nila, pag binigyan mo talaga ng libre, kakana at kakana. And hindi mo yan pwedeng basta-basta na lang pabayaan. Di ba, Coach? So yes, Coach. So we can say that these two teams are well-balanced team. So pag
hindi mo to binantayan, talagang kakamada at kakamada kahit sino pa man dyan sa mga players na yan. Yes, and right now, nararamdaman ba ng Sangay yung pagkawala ni Monsalve? Yes, coach. Sa ngayon, siguro, ngayon hindi pa masyadong nakikita siguro yan ng Shanghai, pero those rebounds, those defensive, sana na maibibigay ni Monsalve sa ilalim. Ngayon, wala yan kasi ayun na nga, hindi siya nakasuit up ngayon for Team Shanghai. Yes, so eto na nga. Lumabi, binigay na kay Ken Pilapil ang bola. Ken Pilapil setting up the play. Binigay kay Malyapre na hindi na nakatingin. And ayun, sa ilalim, offensive rebounds. Talagang kala mo para mga manok na nagsha-shuffle sa ere. And bola ngayon, there's a foul. Ang ganda naman nung pag-protekta ng bola nitong ni Moreno. Na isa rin sa mga tumikada ng mga 3 points nung nakaraan laro ng Lagunoy. So eto na ngayon si James Belica. At ang balita ko, ang nickname nitong batang ito is Yoy. Yes. Oo, itong si Yoy. So if I'm not mistaken, coach, she's playing for the CSPC Blue Stallions Oo. right now at the collegiate level. Oo, and yun, turnover. Sinabi mo nga na itong si Yoy is playing for the Blue Stallions, which is a rebuilding team. Yes, coach. Nagpa-participate din sa iba-ibang mga tournaments, collegiate tournaments. So, pakita niya ang kanyang talent dito sa larong ito. Yun another stop coming from Buela. So yun, makikita mo talaga yung haba nitong mga players ng Shanghai. Oo, and right now, again, balik tayo sa Facebook Live. Nanonood si King Tiger Alexander Lim nitong larong ito. Sino kaya ang sinusuportahan ni Alexander Lim? Okay, so Sangay Basketball. At ayun, basic play para kay Malyapre with that 2 points. Caught sleeping doon, coach, yung big man na si Paak dun sa play. Yes. So Moreno, binigay kay Libreha, binalik kay Moreno. Thought about it. And there was a foul na itatawag ngayon. Dito kay Ken Pilapil. At ito, nag-comment din ang father ni Feben Lumabi. Good luck, anak. Sir, sobrang bilis ng anak nyo. Sobrang ganda ng linalaro dito sa AKB. And back to the ball game. 3 points for Moreno. Wala. And offensive rebound ng Lagunoy. Yun, kakasabi lang natin na si Lumabi. Sobrang bilis nung Lumabi. And muntik na ma-steal yung bola. Okay. Good luck din daw kay Mark Anthony Cornelio. So, madami po active yung mga watchers natin sa Facebook Live. And naipasa kay Libreha, wala. Tip in, wala pa rin. Lumabi nakuha ang rebound. Lumabi with that ball. Teka lang daw. Okay, Pilapil ngayon, may tanga ng bola, naghahanap ng kakampi, umatake ng diretso sa gitna. And there's a foul. Foul on number 35, itong si Yoy Belica. Two shots ngayon para dito kay Ken Pilapil. First shot and no good. Very intense yung laro, coach. Yes, coach. Ang score pati is 15-14. Isa lang ang lamang nitong Sangay. Talagang hindi nila binibigyan ng puwang yung mga depensa kung depensa talaga eh. Yes. At eto na, Belica playing the point guard role here. Okay, balik kay Belica ang bola. Moreno shoots. Moreno misses. Pilapil with that rebound. Binigay kay Buela. Buela minintes. Lumabi with that clean up on that
Fast break opportunity. Coach Paul, grabe talaga maglaro yung Lumabi na to. Grabe. Kasi he's not giving up on the play. So talagang sinusundan niya every time na may pass break. Yun. Grabe. Grabe ang pressure defense sa binibigay. At kung naririnig nyo, yung crowd ngayon, nagsisigawan na sila at they are very excited dito sa mga nangyayari. Belica ngayon. Belica with that spin. Binigay, binalik kay Belica. Belica shoots. 2 points for Yoy Belica. Ken Pilapil ngayon, nagdadala ng bola. Slowing it down to Buela. To si Buela, coach, isa rin to sa mga notable players ng Sangay. Yes, coach, ang haba din ng bata. And jump ball is being called. Kasi ito si Buela, 3-and-D din to si Buela. Yes, coach. Tapos may slashing pa. Yes. So for his position, talagang magkakaroon ng mismatch pag lumabas sa kanya yung depensa. Yes, and okay. Yoy Belica again, nagbababa ng bola, humingi ng screen. Binigay kay number 8, kay Cornelio. Belica shoots the 3. Wala. Rebound. Nakuha ni Lumabi. Lumabi. Nakuha pa ni Malyapre. And there was a foul. Muntik ng maagaw pero buti na lang. Trailer itong si Malyapre. Bihira ka makakita ng ganyang, Coach Paul, na big man. Yes, coach. So ngayon yung nagagandahan nito ng team sa ngayon, no, hindi nila hinahayaan yung teammate nila na mag-isa lang pumapass break. Talagang sinusundan nila kasi pag mag-mintes man, ready sila na to take that offensive rebound. Yes, and ito, unang free throw ngayon ni Malyapre. Nothing but the bottom of the net. Okay, special shout out sa family Chavez from Annalyn Di Masalang and kay Andrew Jurado from Jama Eunice Abajero Rances. Botial family na nanonood. Thank you and enjoy watching the game. So eto na ulit si Paak. Paak, no good. Malyapre with the rebound. Lumabi binigay kay Pilapil. Thought about it, behind the back. Umikot pa, kinaliwa. Sayang. Nandun na lahat. Wala lang yung basket. And Paak again, binigay kay Belica. Belica with that spin. Belica shoots. And won by Yoy Belica. Yun. Nako, mukhang gusto talagang bumawi nito ni Belica coming from their loss sa Team Goa kasi medyo hindi maganda yung pinakita niya doon sa game na yun. So, I think this kid right now will take over. Yes, and mukhang eto na yung inihintay niyang opportunity na talagang ipakita ang kanyang skills. Now, Belica is on the line for that 3-point play and yun. 1 second left na lang pala, partner. Ganun ka-intense yung larong ito and look at the score, partner. It's a 19 all. So parang hindi lang sila naglaro eh. Back to 0 tayo. Back to 0 tayo Sa second ngayon. quarter. Alright, so while we're waiting for the second quarter, ano yung masasabi mo tungkol sa ups and downs itong larong ito for both teams? Let's start, coach, with Team Lagunoy. So, although yung pinapakitang depensa nitong Sanga is just a zone, so pero hindi sila natatakot. They're just attacking those gaps. They are composed also. They are making plays. So, finding the open man. And kung pag may opportunity sila to run, they run. Also for Team Sangay, halos pareho lang din. They make those runs, they make those stops on the defensive end. And pag nakuha nila, tatakbuhan nila. Like ganitong ginagawa ni Ken Pilapil and also Lumabi and some other guys like Malyapre. So, kung sa boxing, coach, match na match itong dalawang team na to.
parehas ang tama, parehas ang depensa. Yes, So maganda, hindi tayo nagkamali na sabihin eto talaga yung main event natin for this evening. And again, babalik tayo sa ating mga Facebook live na mga supporters. And eto na nga, good luck kay Joshua Laurenciano from Plaza King. And shout out po sa family Lumabi watching from Silang, Cavite, from Mary Jamaica Permejo. So marami-rami mga taga Cavite na nanonood sa atin. Kanina si Kuya Q Quinones na dati siya yung taga-gawa ng sunog sa loob ng court. Ngayon, pamatay sunog na ngayon. Because he is a member of the Bureau of Fire Protection. Oo, so yan ang student athlete ng Ateneo. Yes. Talagang meron siyang ginawa para sa sarili niya after he graduated. Yes, Tapos na ang career, may panibagong career. So pilapil ngayon, binigay ngayon doon sa kanyang teammate Regalario. No good. Malyapre with a power rebound. Hindi lang na-convert. Eto na, pinagpiestahan na sa ilalim. Tatlo ang sumasabay kay Malyapre. Now, fast break opportunity. Barnuevo na bitawan ng bola. Lumabi hinahabol ngayon ni Belica. And Malyapre finishing that fast break. Iba talaga yung Malyapre na tumatakbo na big man, Coach Paul. Yes, so parang sa body type niya, feeling mo hindi kayang tumakbo. Pero right now, she is sprinting. Yes, ito naman si Odjamar, bumawi kaagad ng 2 points dun sa ginawa ni Malyapre. Buwela ngayon, on top of the key, floater, wala, offensive rebound sa kanya pa rin. So, he rewards himself with 2 points. Yung malinong siya ngayon doon, Coach, pagtira ni Buela, lahat sila nakatingin sa bola. Yes, ito lang si Buwela yung talagang pumwesto. Ito na, Barnuevo ngayon, binigay kay Yoy, humingi ng screen, wala. Bakares, naghahanap ng papasahan. Kalaban yan. Si Lumabi sa sobrang bilis. Hindi na nila napansin. Eto, 2 points na naman kay Lumabi. Barnuevo. Binigay kay Belicat. Nakuha ni Ken. Pilapil. Kanan na, kinaliwa pa. Lumabi with that spin move. Jump ball ang tinawag ngayon. Mukhang pangalawang beses na yan si Lumabi at saka si Belica at halos parehas na posisyon. Parehas na posisyon. At ito na nga sa Facebook Live natin. Ito yung first one all the way from Jeddah, the Kingdom of Saudi Arabia. Si Annalyn Dimasalang. Go Sangay. Okay, also si Junjun Paredes, shout out po. Shout out. So, yun nga, Coach, sabi natin, hindi lang sa Pilipinas, pati sa ibang bansa napapanood tayo. And of course, we would like to thank, syempre, Congressman Saldico for this wonderful tournament and ako Bicol Party List, of course. Yes, and also pasalamatan natin yung broadcast team, lalo na si Direk for giving us this opportunity. And dun sa Jollibee na ibibigay niya sa atin later. Thank you, Direk. Okay, back to the ball game. Ito na si Yoy Belica. Katapatan si Lumabi. Barnuevo. Binigay kay Bakares. Thought about it. Binigay kay Belica. Belica na double team. Binalik kay Bakares. Bakares. Pinasa na naman dito kay Lumabi. Ano ba to? Sa sobrang bilis pa ni Lumabi, nagmumukhang brown or ang uniform nito. Yeah. Bakares ngayon. Binigay kay Bongat kay Belica. 2 points. Ang ganda ng cut ni Belica. Yoy Belica now with I think 7 points for Yoy Belica. So yung nangyayari sa other end, Coach, alam nila si Bakares shooter kaya dinidikitan talaga nila. So hindi makaporma yung Bakares. Ganda ng seal ng Malyapre. Kaso na-rebound ni Bongat. Barnuevo na naman. Barnuevo crosses over on that left hand layup. Barnuevo all the way, baby! Buwela ngayon, binalik kay Ken Pilapil.
Sabi ni Ken, relax. Lamang pa rin tayo. Regalario pulls up on that 3. No good. A rebound. Yun, number 17, si Ojamar. Eto na naman, si Yoy Belica with 7 points. Belica, binigay kay Barnuevo. Thought about it. A baseline drive. Yun yung mga sorry plays. Overpassing, coach. Buwela ngayon. Buwelong-buwelo itong si Buwela. Ito ang problema ng Lagunoy. Di ba, coach? Yes, coach. Turnovers. Yung turnovers nila talagang nagfa-file up. And ang ganda din kasi ng depensa pinapakita nitong Sangay. Ang ganda nilang mag-anticipate kung saan nila, alam nila kung saan i-kick out yung bola eh. Ayan na naman. Ito yung tinatawag natin, coach, sa active hands ng Yes, ng Sangay, na hindi lang sila dumedepensa, nakatingin lang, and very active na masyado. And, ooh! Get that thing out of here, sabi nito ni Buwela. Not in my house. Talaga, they are not stopping on that defense. Okay, so while we are enjoying this game, to give us a short break, ito ngayon, we are going to our courtside reporter, ang napakagandang si Jessa. Jessa, pasok! Good evening, Coach Pete and Coach Paul. And of course, marhay na gabi mga kasurog. This is still your Ako Bicol Cup Camarines Sur 2023, still live here at Sangay Sports Complex. Just like what I expected, a battle between Lagonoy versus Sangay is ended an intense matchup. Aside from home court advantage by the Sangay, they also remain undefeated, having a 3-0 standing. However, they never use that as a reason para mag-relax. According to Coach Eric Pilapel, they still made some adjustment, most especially now na wala ang isa sa kanilang key player na si Monzalde dahil sa injury nito. On the other side, Lagonoy is also a strong contender in this tournament. As per Coach Tony Lenzo, their game plan now is to be more aggressive at tapatan ang depensa ang tinatapon ng Sangay. Mga kasurok, it's too early to decide kung sino mananalo sa game na ito. Again, this is Jessamine Navales ang maghahatid sa inyo ng update sa loob ng hard courts. That's the latest for now. Back to you, Coach Pete and Coach Paul. Thank you very much, Jessa. And it's still on-field, action-packed game dito. So Marquez on that 2 points. And right now, it's 33-27. Lamang pa rin itong Sangay at dinagdagan pa ng 2 points nitong Malyapre. Grabe yung facilitating nito ni Pilapil, Coach Paul. Yes, Coach. Coming from a veteran player, talagang steady to si Ken Pilapil, who is distributing the ball for Team Sangay. Ito, si Paak. Si Paak, tumira, wala. And after that, nagkaroon ng konting banggaan ngayon dito sa Sangay and Lagunoy between Ojamar and Cano. So makikita natin, grabe pagka-intense nitong laro na to, and emotions are very high, Coach Paul. Yes, Coach. So ngayon, dapat ang gawin nito ang team sa Lagunoy, hindi sila makipagsabayan dito, lalo na nai-involve na yung crowd, nagiging 6-man nitong team Sangay kasi they have, I think, the home court advantage dito. Pero dapat maging composed lang itong mga players and set up pa rin sila ng plays nila kasi kung nakikipagsabayan sila doon, mas lalo silang i-exploit nitong team Sangay na to. Yes, and right now, our officials are reviewing yung play na nangyari. And as much as we want na very intense yung laro, ayaw natin na mahaluan siya ng mga frustrations that will lead into dangerous situations for the players. Yes, Coach. So, again, sabi mo nga kanina, Coach, doon sa ating mga naunang games, basketball is a physical game and a physical play is alright. Wag lang yung mga ganito, ayaw din natin makakita ng mga ganitong plays. Yes. And again, itong crowd ng Sangay is one of the crowds na talagang sa lahat na natawagan ko as a commentator, buhay na buhay ang Sangay. Yes, Coach. This is a very exciting crowd right here in Sangay.
sports complex. Oo, parang yung crowd ng Iriga. Iyon, isa din yon kasi isa sa mga talagang bumubuhay sa atin also to those players are yung crowd. Yes. So right now, it's back to the ball game. Si number 11, Camo, nandito na. And si number 8, Panghulan, is in the ball game. And there was a call of a traveling. So binigyan na ng pahinga muna itong si Ken Pilapil and si Lumabi. Ito na ba yung opportunity na hinihintay ng Lagunoy para makadikit sila? Yes, coach. Sana makita nila tong opportunity nila na yung notable and key players nung Sangay is nasa labas. Pero for sure, kumukuha lang ng breather yung dalawa na yun. At pagbalik nun for sure, spark plug na naman. And that was a good block by Cano. Inabangan niya talaga si Abarquez doon sa kanyang very difficult shot. Kaso biglang sabi niya, saan ka punta? Saan ka punta? Okay, bola ngayon ng Lagunoy. And sa sobrang excitement ngayon ito ni Cano, natawagan tuloy siya ngayon ng technical foul. Yes, coach. Ano siya okay na sana yung block niya maganda na yung block niya. Kaso yon, I think nagtaunt pa siya sa players So kaya siya tinawagan ng ano. Okay. So also, dito po sa atin, nagpapasalamat kami sa ating mga uniform personnel. Salamat po sa paggabay at pag-make sure na secure tayo dito sa Sangay. And eto po, si Abarquez naman, shooting his technical free throw. So for me, coach, hindi na kailangan gawin ni Cano yon. Good stop na siya doon. Hindi niya na kailangan yung mga ganong gestures kasi baka momentum changer pa yon. Mapunta pa sa Lagunoy ang momentum. Yes, kagaya nito, tumira. Binigay ngayon kay Panghulan. No good, a rebound. Ito talagang may humahabol dito sa Sangay kahit na may tumatakbo ng nauna. Barnuevo, binigay kay Ojamar na bitawan ng bola. Naagaw, Panghulan ngayon. Panghulan, binigay kay Camo. Camo shoots. No good. Rebound, Ojamar, Bongat. Eto na ngayon, si Paak. Paak nagdadala ng bola. Pinipressure ni Camo. Abarquez shoots. Wala Abarquez with that offensive rebound. Talagang iba rin talaga itong maglarong Abarquez na to, Coach Paul. Yes, coach. Talagang mapapansin mo din sa kanya yung hustle sa game. Ito, ang ganda ng hulog nito ni number 8. Kaso ito na, offensive rebound ni Buela. Buela, nagparamdam na naman. Kanina, ilang sunod-sunod yun kay Buela, Coach Paul. Yes, coach. So ngayon, I think nakikita naman nila na wala yung dalawa, si Lumabi saka si Pilapil. Kung mapansin mo yung score, 7 points na lang yung lamang ng Sangay. Yes, and Barnuevo with that shot, no good. Ojamara, kinuha ang bola, Abarquez pa rin, Abarquez splitting the lane, wala. A rebound by number 25, si Orolfo. Panghulan, Tubuela, back to Panghulan. Eto kay Camo. Wala, overpassing ito. Sayang naman ng opportunity na yon. Bongat nasa ilalim. Bongat with that hook shot. Wala. Orolfo pa rin. And number 8, Mahalon. Oy, Buela finishing that play. Kitang-kita natin yung excitement dito ng mga fans. Si Nanay tuwang-tuwa dun sa tirang yon. Paak, Sinarile, nakakuha ng foul, is going to the line for 2. And makikita mo, Coach, mukhang sasub ngayon ang Lagunoy. Yes, coach. So I think that's 3-man substitution for Team Lagunoy. Pero
kudos to these 2 point guards of Team Sangay. Binibigyan nila ng breather si Ken Pilapil and si Lumabe. Talagang hindi sila nagbaback down din. Yes, itong si Patrick Panghulan and si James Camo. Yes, quality minutes for these 2 guys. Ito yung kailangan na talagang ginagawa nila as the reliever of your starters kasi hindi pwedeng masunog, di ba coach? Yes, coach. Kasi pag nasunog na yung star player mo or yung go-to guy player mo, medyo mahihirapan kayo dyan. Okay, eto na ngayon. Panghulan to Camo. Camo. And kita yung tulak ni Asia. May tulak ngayon dun sa ilalim kay Asia. And 1 minute and 53 seconds remaining in the ball game. 39-30. Lamang pa rin po itong Sangay. So kanina, 19 all. Yes, coach. Ngayon, medyo umalagwa yung Sangay dito. Oo. Because of the turnovers ng Lagunoy. Eto na ngayon, Laurenciano sa ilalim. Binigay sa kanyang teammate, wala. And tumama sa paa ng Sangay. You only have 4 seconds to shoot, coach. Ang problema dito, baka madaliin na naman. Iyon, coach. Pero for Team Sangay naman, honest defense dapat sila dito. And one play by Marquez. Medyo masakit yun, coach. And 4 seconds. Oo, tapos etong si Abarquez, coach, hindi mo napapansin pero kumakamada na. Kumakamada. Quality minutes for this guy. And ayun, may substitution itong Sangay. Ibinalik na. Yung dalawa. Oo, yung So, pangdiinan ng Sangay. pinahingahan lang talaga ni Coach Eric. So, bonus free throw for Abarquez. Wala, nakuha ni Laurenciano. Laurenciano, binigay kay Cornelio. Cornelio to Abarquez. Abarquez ngayon, 7 seconds to shoot. Binigay kay Laurenciano. Uy, magkakilala. Ang ganda ng tira ng Laurenciano. Ito na ngayon, si Ken Pilapil. Trying to restore order dito sa Sangay. Lumabi. Binigay kay Asia. Wala. Laurenciano to Cornelio. Cornelio ngayon, binigay kay Libreha. Supalpal ni Orolfo. Nakuha ngayon ni Buela to Orolfo. Nabitawan ng bola. It's a Lagunoy basketball. 5 na lang po ang hinahabol nitong Lagunoy. Cornelio ngayon directing traffic. We have 40 seconds remaining in the second quarter. Abarquez! Parang nuliloksin yung Abarquez na yon. Umuupo sa ere. And Ken Pilapil ngayon, binigay kay Rolfo. Lumabi with that fake. Lumabi with the floater. It was a foul. Okay, so may timeout ngayon itong Sangay. Going to the line mamaya si Lumabi. So parang medyo lumamig yung Pilapil and Lumabi. Kailangan pa magpainit. Yes, Coach. So, I think siguro napansin din ni Coach Eric yon. So, teka muna. Break muna tayo kasi medyo lumalapit yung Lagunoy. Kumakatok. Pero, ang kagandahan naman itong Sangay, Coach, very aggressive pa din naman sila. Like in the lights of Lumabi. Yes, itong si Lumabi talaga. Aasahan mo yung slashing nito ni Lumabi. Pero itong si Laurenciano, nung nakaraan laro, hindi naman siya masyado nakapagpakita. Pero this time, nagparamdam itong si Laurenciano. Yes, Coach. So, titingnan natin yung first throw nito ni Lumabi. It's good. It's really good. Second throw naman ngayon ni Lumabi.
And yun, pasok pa rin. 19 seconds remaining. And nagpe-pressure ngayon si Lumabi. Binalik na rin si Belica para tapusin itong quarter na to. Give and go. And si Lumabi, nahabol pa yon. Ken Pilapil. No good by Ken Pilapil. 1 second remaining. Asia. And wala nang oras doon sa tira ni Asia. And it has been a intense and high action ball game na ipinapakita nitong Sangay and Lagunoy, and hindi nga tayo napahiya as this is the main event of the evening. Yes, Coach. Very exciting ball game and tuwang-tuwa yung crowd natin dito with these two teams na pinapakita nila. Yes, so wag po kayong aalis at stay tuned and we will be back for the third quarter of this ball game. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol.
Eto na ba kaya? Ako po! Wala. Kaya na, inasin pang mabuti. Mukhang may kaya. Apak na lang. Paswado mo tayo. Mukhang mayaman ko ah. Jason Tato na ba kaya? Jason Tato. Last. Paano to? Wala pong makakashoot. Wow! Another five. Sino ba ang gusto mag-try? Pasok na kayo. Another five. Ano po? Ano na? Ano na? Huwag tayo magunahan. Huwag tayo magunahan. Lahat tayo may chance. Lahat tayo may chance. Okay. First round. Rolling ko. Ang half-court shot contest na ito ay brought to you by Congressman Saldico ng Acobico Federalist and ang Acobico Club. Approaching na ang Commissioner Mr. Lloyd Rivera ng Acobico Club Company na Sultan. First shot. Naku po. Malayo. Kaya. Eto na kaya? Naku po. Isa pa. Kaya. Sabi ni Kuya, pang isang taon na mabili daw eh. Masyadong malakas ang dasal ng mga nasa likuran. Kasi kung pumasok, hindi na sila makakatira. Pagdasal kayo, mga nasa likuran. Ay, wala. Aha, hindi mo kayo cellphone. Okay ba?
Okay, so we are back to start the third quarter dito sa ating laro between Sangay and Lagunoy. And looking at our Facebook Live na mga viewers, kay Vera Beringuela, go Team Lagunoy! Shout out po dito sa family Laurenciano sa Baste. And shout out din kay Hermano Yoy Belica from San Juan, kay Justin Emanuela Belica. Okay. Let's go back to our ball game. Coach, sino ba yung mga notable players natin dun sa nakaraang quarter na yun, half na yun? Okay, Coach. So, for the first half, mga notable players natin for Team Lagunoy, we have Belica with 10 points, 1 rebound, 2 assists, and meron siyang 1 foul, and also Abarque with 14 points, 1 rebound, 1 assist. For Team Sangay naman, we have Pilapil with 7 points, 11 rebound, 1 steal, and 3 assists, and also Lumabi with 12 points and 3 steals. Yes, ito ngayon. They're moving the ball around. Bacares on that shot. No good. Rebound di Paak. Paak, 2 points para dito kay Paak. And live viewers again natin. Ito si Boss Archie Agdas nanonood sa atin ngayon dito. Pa-jersey naman. Okay, Boss Chi, if I'm not mistaken, nagko-coach sila ngayon for Team Baaw. Ako, Bicol Captain. Thank you for watching sa ating Facebook Live. And there was a foul on that sequence. Si Cano, the electrifying Cano, Sam Cano, going to the line for 2 shots. Okay, first free throw ni Cano, wala. Tingnan natin to, Coach, na second throw niya kung papasok. Cano again. No good. Nakuha ngayon ni Moreno. Tumatakbo ngayon. Abarquez. 2 points. And ganun-ganun na lang. Isa na lang ang lamang nitong Team Sangay. And nakakagulat ba sa tingin mo, Coach, yung ganung pangyayari? So, for me, Coach, hindi naman kasi mukhang nakukuha na ng Lagunoy ang rhythm nila. So, ngayong second half, sila naman ang tumatakbo. Yes, and now it's changed favor doon sa tira ni Barnuevo. It's now 42-41. Lamang na po ang Lagunoy. Malyapre ngayon. Naghahanap ng papasahan. Malyapre na agawan ni Abarquez. Abarquez all the way. And there was a foul on that play from Regalario. Etong si Abarquez, he's taking the lead dito sa Lagunoy, taking over not only sa scoring but leadership-wise. Yes, Coach. So, in the other side naman, itong Team Sangay, medyo bumagal yung facing nila, no? So, tingnan natin kung ano may adjustments dito. Ang ganda ng baseline na play na yon. Mintis lang yung tira ni Moreno. Lumabi ngayon. Binigay kay Pilapil. Pilapil going middle. Turning. No good. Rebound. Nakuha pa rin ni Pilapil. Binigay kay Lumabi. Napapansin ko lang dito kay Lumabi, Coach, hindi siya tumitira ng 3. Yes, Coach. Ayun na yung niya. Binibigyan siya ng open look sa labas. Hindi niya tinitira. Yes, and ang ganda nung hulog na yon ni Lumabi kay Malyapre. And ngayon, sila na naman ang leading dito sa larong ito. Barnuevo ngayon. Barnuevo, binigay kay Bacares. Ay, Bacares, they got 6 seconds remaining in the shot clock. Abarquez, no good. Lumabi na with that rebound. Naghahanap ng nauuna. Si Pilapil ang nakita. Binigay sa cutting Malyapre. No good. And yun, sayang. Sa offensive rebound. Pero si Malyapre pa rin ang tumapos ng sequence na yun. Back to 3 points ngayon ang lamang nitong Sangay. Barnuevo to Abarquez. Abarquez to Moreno. Wala. And Lumabi all the way. No good yung tira ni Lumabi na yon.
Si Barnuevo ngayon nananakbo. Behind the back to Paak. Paak going to the baseline. Dinukot, wala. And supalpal. But there was a foul dito kay Cano. Masyado nagiging emotional to si Cano. Coach Paul. First half pa lang. Siguro ganun lang talaga yung niya, yung emotions niya talaga mataas sa game. Pero yung nangyari, coach, ang ganda na sana nung depensa nila kay Paak. Ngayon, nung tumira, hindi din sila bumax out. Yes, and naka-offensive rebound. On the first shot naman, nito ni Abarquez sa free throw line. Pasok. Na ibaba sa dalawa. Ang kalamangan ngayon ng Sangay. And second shot, it's a good. Isa na lang. Ngayon ang hinahabol nitong Lagunoy. So kung napapansin natin, coach, medyo maalat yung shooters ng Lagunoy ngayon. Yes. Yung Moreno at Bacares hindi pa nagpapakita. Oo, eto ngayon si Pilapil, naghahanap ng papasahan. Eto na nga, narinig tayo. Hindi nga lang pumasok yung tira ni Lumabi. That's the first time na nakita ko na nag-attempt si Lumabi ng 3 points. And bola nakuha ni Regalario. Lumabi ngayon, 3-on-1. Binigay kay Buela. Buelong-buelo para sa kanya. 2 points. Barnuevo now setting up the play. Naghahanap ng kakampi. Binigay kay Bacares. Ang ganda ng peke. Stop and pop by Bacares. No good. Lumabi with the rebound. Binigay kay Buela. 2 points. Easy para kay Buela. And lumobo na naman, coach, into 5 points. Yes, coach. So hindi nakakababa tong Team Lagunoy, no, coach? Wala silang transition defense. Pag nag-turnover sila, hinihintay na lang nila na bumasket yung Sangay sa kabila. Yes, and malaking problema yan in the long run. So eto na nga, si Ken Pilapil. After that 2 points ni Paak. Malyapre ngayon, tumira ng 3. No good. On that rebound, nakuha ni Lumabi, binigay kay Buela. Buela ngayon, Buela. And there was a foul on that shot by Buela. Itong Buela, coach, nakikita ko, very basic na bata. Napakaganda ng fundamentals. Hindi siya yung very explosive player, pero pag gumalaw, on point. So, last throw for Buela. Wala, pero pasok yung first free throw niya. Okay, here comes Team Lagunoy. Abarquez ngayon, may tanga ng bola. Binigay kay Libreha. Libreha going baseline. Naagawan itong si Bongat. And Lumabi sa sobrang bilis. Nabitawan ngayon ang bola. Malaking bagay na biglang sumabay itong si Abarquez. Okay, so I think we are waiting for a report ni Jessa, pero while we're waiting, ayun, 2 points ni Libreha. And ito na ngayon, si Buela, binigay kay Pilapil. Yung si Pilapil, hindi pa nakakapuntos after the first half. Yes, coach. Pero yun ang nakakatakot kay Ken Pilapil. Yes, tapos biglang titikada. Pero bago tayo niyan, pupunta tayo kay Jessa with the head coach, Eric Pilapil. Pasangay. Jessa, pasok. Well, thank you, Coach Paul and Coach Pete. Here with me is the head coach of Sangay, Coach Eric Pilapil. Good evening, Coach. This is another intense game given by the Team Sangay. Ano po yung sekreto ng team nyo to have effective game the same with your team po? Yung mga players namin medyo masisipag, saka medyo may size kami. Though yung Lagunoy medyo malalaki rin, pero dinadaan pa rin namin sa depensa. And thank you for that, Coach. May gusto ka bang pasalamatan since our venue is jam-packed by our live audience? Unang-una, salamat sa LGU Sangay and sa mga fans ng mga taga-Sangay. Maraming salamat sa suporta. And also sa family ko, nandito yung wife ko, yung kids ko,
si Pearl, si Ella, and si Margo. And yung mga kaibigan ko sa PSU. Thank you. Ayan, kitang-kita naman namin ang init ng pagtanggap ng mga taga-sangay sa Ako Bicol Cup Camarines. So thank you for that, Coach. So that's the latest for now. Back to you, Coach Pete and Coach Paul. Thank you very much, Jessa. So while you are interviewing si Coach Eric, grabe ang mga actions ngayon. And si Ken Pilapil making his first basket dito sa second half. Gaano ka nakakatakot yung mga ganyang tirada ni Ken Pilapil, Coach Paul? So yan coach, ngayon kanina mapansin natin medyo after first quarter hindi siya pumupunto. So pero wag maging complacent sila dapat kay Ken kasi take over yan once na nakita niya, makakita siya ng puwang talagang aatakihin niya yung lane na yan. And also, kung hindi na mo lang itatanong coach, si Ken Pilapil may tira din yan sa labas. Yes, and alam natin kung ano-ano ang kayang gawin nito ni Ken Pilapil. Uy, ang ganda naman ng move na yon ni Lumabi, hindi lang na-finish. Diba? Bihira ka makakita ng ganyang klaseng point guard na kayang mag-operate din sa ilalim with his pivoting move. Kung mapansin natin, coach, first quarter until now, ganun pa rin yung energy niya. Yes, and ang bilis. Talaga doon. Eto na, nakabalik na si Yoy Belica. And tumira itong si Libreha, wala. Pilapil ngayon, umaatake. Pilapil flying. Missing that shot. Pilapil pa rin. Pinasa ngayon kay Lumabi. And that's the second attempt on the three ni Lumabi. Ayun na. Eto, Yoy Belica. Yoy Belica with that sidestepping move. And yes, nandito uli ako. Perform uli ako, sabi ni Yoy Belica. So compare sa last game niya, medyo ngayon pinapakita niya na talagang may ibubuga din naman siya. Oo, pinakita niya na notable player talaga siya. Ang ganda na naman ng dish out nitong ni Ken Pilapil para kay Malyapre. Hindi ba kayang ma-stop to ng Lagunoy? So kung gusto nila ma-stop to si Ken Pilapil, talagang ipatao na nila. Wag na nilang, pag pumasa si Ken ng first pass, wag nang makabalik sa kanya yung bola. Yes, kasi very dangerous player talaga to, si Ken Pilapil. And because of his skill set, talaga nag-gravitate sa kanya yung depensa. Yes. And just like that, Coach, 1 minute 19 seconds remaining in the third quarter. Yes, ang bilis nga nung palitan, Coach. Yoy Belica, ang ganda ng hulog kay Laurenciano, kaso wala, nakuha ni Bongat ngayon. And si Libreha, wala na naman, nakuha ni Cornelio. And wala na naman, agawan, nakuha ni Buela. Binigay ngayon kay Lumabi, nahabol niya pa. Nakaso na ibigay dito kay Belica. Belica, attacking, binigay kay Bongat. Bongat with that baby hook. Ito si Bongat. Ito yung bumuhay sa Lagunoy dati nung laro nila sa Goa. Yes, coach. So ayan, nagpapakita din naman dito sa third quarter ito si Bongat. Yes, so we got 30 seconds remaining in the third quarter. Pilapil binigay kay Lumabi and si Malyapre kumaldag sa ilalim. May nakuhang foul and he's going to the line to shoot 2. So ang nangyari doon, coach, cold sleeping yung big man ng Lagunoy sa ilalim. So hindi sila nagro-rotate masyado once na alam nila na nag-screen, pero hindi sila nag-rotate doon sa play na yon. Kaya Yes. nakakuha ng foul si Malyapre. And pangatlong beses na ginawa ni Malyapre yan ngayong last 3 minutes. So nag-time out ngayon ng Sangay. They want it na maging maayos itong susunod na possession against Lagunoy. So do you think it's the defensive side ang tinitingnan nila? Kasi mag-free throw tong si Malyapre. Yes, coach. I think with 26 seconds ayaw na nilang pa-score tong Lagunoy. Yes, so ayun, we're back to the ball game and mag-free throw ngayon tong si Malyapre.
On the line, shooting 2. Itong si Malyapre. Veteranong-veterano to sa mga liga. Yes, coach. First shot, it was good. Second shot naman ni Malyapre. Mintes, Laurenciano. With a rebound. Libreha, wala. And Buela ngayon, hinahabol ni Laurenciano. Lumipad. 2 points para dito kay Buela with 10 seconds remaining. Alam ba to ni Yoy? Binigay kay Cornelio, kay Bongat. Binigay kay Cornelio for 3. No good. And that was the final shot. And lamang pa rin po ng tatlo ang Sangay with a score of 59 to 56. So malapit pa din to, coach, malapit. 3-point lead for Team Sangay. Kala natin nung umpisa nung third quarter, dire-diretso na yung lamang nung Sangay, pero hindi nag-back down itong Team Lagunon. Although, again, yung notable players natin na dalawang shooter sa Sangay, hindi pa bumibirada. Tingnan natin. Kasi once a shooter nga, always a shooter daw. Tingnan natin. Also, yung sa Lagunoy ng mga shooters. Yes, coach. Hindi pa nagpapakita. So, tingnan natin ngayong fourth quarter. Pero kanina sa nakikita ko, medyo alam kasi nitong Sangay eh. So, linalabas na nila yung Bacares at yung Moranyo. Okay, so while we are waiting for the start of the fourth quarter, tingnan natin dito sa ating Facebook Live kung may mga nagpahabol ba ng special shoutouts. Yun. You have, dami, medyo marami-rami to. So, isa-isahin natin maya-maya. And as we start the ball game. Bola ngayon magsisimula sa Lagunoy as they will try to finish this game with a bang. And ito naman Sangay will try to finish this game as the way it is right now na sila ang lamang, sila ang panalo. Belica with that floater, wala. Nakuha ngayon ni Pilapil. Pilapil naghahanap, hinahanap ang kanyang big man. Binigay kay Malyapre, kay Lumabi. Lumabi ngayon. Nahuli yung pasa dapat kay Belica. And Libreha finishing that fast break. Naagaw na, naka-score pa. Okay, so Ken Pilapil ngayon. Kinukuha na ni Cornelio. Ken Pilapil, hinulog na naman kay Malyapre. Binutata yung tira ni Malyapre nitong si Bongat. So yun, coach, nare-recognize na nung Lagunoy na once na umatake itong si Ken Pilapil, pag hindi niya i-diretso yan, for sure i-drop pass niya sa mga big man niya sa ilalim. Ang nakakatakot dito kung mag-overcompensate sila na akala nila i-drop tapos biglang inatake talaga nito ni Ken Pilapil, then it's good night para sa kanila. So, ang laking threat talaga nito Ken coach. Pilapil. Yeah. So, hindi nakita ni Ken Pilapil, naputukan sila ng 24-second shot clock. And it's one of the few moments na nangyayari sa isang veteranong player. Yes, coach. Okay, so si Belica binigay kay Laurenciano. Laurenciano going baseline. Hinulog pero nag-aabang na doon ang Sangay. Eto na, Cornelio with the ball. Basang-basa na ng Sangay yung ginagawa nilang drop pass sa baseline attacks. Yes, coach. And si Libreha ngayon, baseline attack. Walang hulog-hulog. Pero yun tumalon Nakuha tuloy nila yung bola. Pilapil, binigay kay Malyapre, naipit. 4 yung pumaligid dito kay Malyapre. And Belica ngayon na foul. That's the first team foul. And first team foul and second personal foul ngayon ni Ken Pilapil. Belica ngayon binigay kay Libreha. Libreha
kay Cornelio. Cornelio ngayon, naghahanap ng maatake kay Belica. Belica, floater on the baseline, wala. Belica with that offensive rebound. 2 points para kay Yoy Belica. So, ngayon, nagpapahinga si Abarquez and itong sila Belica, it's the one doing damage. And right now, it's a 1-point lead for Lagonoy. Ken Pilapil ngayon, umatake. Sa kanya na to. Ito na yung sinasabi natin. Nagkatapikan, nakuha. Belica, 2 points and 1 for Yoy Belica. Nakakuha ng foul dito kay Buela. So, ito na yung sinasabi ni Yoy Belica, nababawi siya this game. Yes. So, tingnan natin, Coach, kung magtuloy-tuloy talaga to. Oo, talagang pinapakita niya na notable player. Itong si Yoy Belica. And there is a timeout for Sangay. So, isang timeout na lang ngayon itong Sangay dahil na-consume na nila isa nung third quarter and isa ngayon. Yes, Coach. Gaano ka-importante ang mga timeouts, Coach, pagdating sa mga ganito klaseng dikit ng mga ball games? So, yung timeout, Coach, very important pag mga ganitong scenario kasi once na, diba, yung advantage mo, will be your advantage coming from the going to the end game. So at least mayroon ka pang chance na makapag-usap kayo ng team mo. Pero right now, I think medyo nagamit na ni Sangay itong advantage na to ngayong 7-minute mark ng game. Yes, pero minsan kasi pag masyado mong iniipit yung timeout mo, baka Yes. So hindi mo na magamit ang strategy to. 'Yun pag masyado mong inaalagaan naman. yun. And Yoy Belica completing that end one play, which brings them to a 4-point lead dito with 7 minutes and 30 seconds remaining in this ball game. Muntik nang maagaw. And ayun na nga, naagaw na. Binigay ngayon kay Libreha. Libreha naghahanap ng papasahan. Buti na lang, nandun si Bongat. And Laurenciano, binigay kay Belica, kay Cornelio. Cornelio waiting for his teammates with 8 seconds to shoot. Binigay na ngayon kay Bongat and masyadong natagalan sa kanyang paghihintay. And that's a turnover for Lagonoy. Okay, so pasadahan lang natin to, Coach, ang mga highest pointer natin per team for Lagonoy. We had Abarquez with 20 points na pala si Abarquez and also Belica with 12 points. Yes, and with that, we are going to our courtside reporter, ang napakagandang si Jessa. Jessa with the assistant coach of Lagonoy. Pasok! Thank you for that, Coach Pete and Coach Paul. Mga kasurog, you're still tuning in here at our live stream. Kasama ko ngayon ang assistant coach from Lagonoy, Coach Alberto Agustin. Good evening, Coach. Sangay is a strong contender for this year's Ako Bicol Cup Camarines Sur. Ano yung mga preparations nyo para paghandaan itong team na ito? Ang aming ginagawa kapag wala kaming laro ay lagi kaming nagpa-practice at pinag-aaralan namin ang mga possible na gagawin namin para manalo sa laban. And yes, Coach, I agree to that because we can also deny the fact na Lagonoy is also a strong contender in this tournament. So, Coach, all of us here are having a hard time to determine kung sino ang mananalo sa game na ito. Anong masasabi mo sa performance na pinapakita ng mga players ng Team Lagonoy? Ang pinapakita nila ay okay naman kasi na-apply nila yung mga ginagawa nila sa practice at medyo maalat lang nung first quarter pero nakabawi kami at ngayon nga ay lamang kami. Sana magpatuloy at sana po ay manalo kami sa gabing ito. Yes, this is indeed an intense matchup given us by Team Sangay versus Team Lagonoy. So that's the latest for now. Back to you, Coach Pete and Coach Paul. Thank you very much, Jessa, for that wonderful interview. And yun, si Ken Pilapil making those 2 free throws. And sinagot agad ni Cornelio with his jumper.
Eto na, umatake na naman si Ken Pilapil. I think he's taking over, Coach. Yes. So yun lang yung hinihintay mo, Coach. Kasi wala siyang ginawa nung second, third quarter. For sure, dito siya magti-take over sa fourth. Oo, and indicator yung drive na yon na talagang sa ring lang siya nakatingin yung time na yon. And there is an offensive foul na tinawag ngayon dito kay Bongat. Ano ba yung ginawa ni Bongat? Ba't bigla siyang natawagan? Extend niya, Coach, yung hip niya. So natawagan siya ng offensive foul doon. Finipre niya sana si Yoy Belica for a screen. Kaso yun, nakausli yung hips niya. Oo, and eto na nga, Ken Pilapil, take over mode! Eto na naman, si Ken Pilapil. You better watch out, Lagunoy. Cornelio ngayon, naghahanap na naman ng mapapasahan. Eto yung parang problema kay Cornelio, masyadong matagal yung bola sa kanya. Pero with that Laurenciano making his shots. Quality minutes din yung Laurenciano. Ito na ngayon si Ken Pilapil. Uy, ang ganda ng crossover. Iniwan si Belica. And the takeover mode is still on. Para kay Ken Pilapil with 6 straight points. Ito na ba, Coach, yung sinasabi mo na takeover ni Ken Pilapil? Yes, Coach. Ito na yon. So, I think hanapin na nila si Ken dito sa fourth quarter. Kung ako naman sa Lagunoy, tatauhin ko na talaga to. Yung sinasabi ko nga, once na in-inbound niya ng bola na yan, dapat may pressure na sa baba pa lang kay Ken. We have to defend. Kaso, Krinos Oberan dun sa senaryo na yon, si Belica. And ito ngayon, babawi ngayon itong Lagunoy as we go back into this ball game. We have 5 minutes and a second left in this ball game. 69-67 in favor of Lagunoy. Pero good yung ginagawa ni Ken Pilapil ngayon, pero lamang pa rin ang Lagunoy dito. Yes, so ito na. Tinatao na si Cornelio ni Lumabi. And si Belica with the ball. Binigay kay Laurenciano. Laurenciano thought about it. Libreja with that short corner shot. Parang hindi na nagmimintes ng mga jumper itong Lagunoy ngayon, Coach Paul. Okay. Sabi ni Libreja, wala kaming Bakares, wala kaming Moranya. Andito naman ako. Oo, Ken Pilapil again. Takeover mode. Ken Pilapil pa rin. Pinasa ngayon kay Lumabi. Thought about it. Floater. Binigay kay Malyapre and no good. Rebound ngayon ni Laurenciano. Nakuha ngayon. Belica on a fast break. 2 points for Yoy Belica. And ito si Yoy Belica. Pinipressure si Lumabi. Muntik na maagawan. Naagawan na nga. Binalik kay Belica with that spin and that 2-point attempt. Wala. Nakuha ni Lumabi ang bola. Lumabi nagmamadali. Bongat nag-aabang. Cano. Wala pa rin. Malyapre. Malyapre is going to the line for 2. Mukhang nanggigil si Cano dun sa tira niya na yon. Naghihintay lang si Malyapre ihulog sa kanya yung bola. So Malyapre ngayon on the line, shooting 2. 3 minutes and 53 seconds na lang, partner. Yes, Coach. So, Coach, crunch time na ba to? For me, Coach, now, no need to panic. Malayo pa to. This is just a 5-point lead. So, just make those free throws, make a stop, and yun, kailangan nilang makabawi on that transition. Yoy Belica, ayun, pinasabay si Ken Pilapil with that left-hand layup. Muntik na maagaw. Buela with that shot. Buela, pamatay sunog. So, again, no need to panic for Team Sangay. This is just a 5-point lead. Kung ako Ngayon, naman sa Team Lagunoy, push nila yung bola na yan kasi doon sila nakakuha ng easy 2 points. Yes, so ito ngayon, si Belica, binigay kay Laurenciano. On point with that 3-point shot by Laurenciano.
Parang hindi ba nagmintis to sa jumper niya, Coach Paul? Same spot, same result, Coach. Grabe. And lumabi, umatake na, hulog. Kay Abuela, wala, Malyapre pa rin. Malyapre for that end one, kaso mintis ang kanyang tira. Kung kanina, binuhat yung Lagunoy ni Abarquez. Ngayon naman, itong si Belica at saka si Laurenciano ang talagang bumubuhay for this Lagunoy team. And hindi na nga natin nakita bumalik si Abarquez. Yun nga nakakatakot doon, Coach. Yung scorer na si Abarquez is nasa bench pa. Okay. So, tingnan natin kung ano magiging adjustments nito ni Coach Anthony sa Lagunoy. Pero ikaw, Coach, maganda yung unit mo na nasa loob, then yung scorer mo nasa bench. Ano yung magiging decision mo niyan? So ako, I let these guys play yung nasa loob kasi, diba, pinapakita naman nila maganda. So, stick muna ako dito sa mga guys ko na nasa loob so far. Belica, ang ganda ng pasa kay Bongat with that 2 points for Bongat. Nakita na nila at talagang si Belica ngayon parang si Pilapil na rin na nag-gravitate ang depensa sa kanya. Coach. So taking over, these two guys are taking over in this game. Okay, so Pilapil ngayon. Pilapil na foul sa baba nito ni Cornelio and penalty. Yun lang, yun ang masakit doon. Lagunoy, yan sabi mo, dito magaling si Pilapil. Yes, Coach. So, titingnan natin kung ano magagawa. Pag binasket ito ni Ken Pilapil, for sure, one stop sila and go for another basket. Yes, we only have 2 minutes and 13 seconds remaining in this ball game. And as of now, 8 ang lamang nitong Lagunoy. This is not something na safe para sa sa Lagunoy. We still have a ball game here for... So there's a substitution. May substitution ngayon. Linabas muna nila si Lumabi. Lumabas si Lumabi, si Regalario. Yeah, I think, Coach, that's for the defensive purposes. Oo. Eto na si Bongat. Binigay ngayon kay Belica. Belica ngayon, take over mode na rin dito sa last 2 minutes. Laurenciano. First miss ni Laurenciano. And Cornelio, pinapressure ngayon si Buela. Ang ganda ng lateral ng Cornelio. Buela ngayon, binigay kay Cano. Regalario on that corner, shoots! Kaboom! Benga mo, baby! Dito kay Regalario. Ayun na nga, Coach. Sabi natin, no need to panic for Team Sangay. They need is to stop here in this possession for Team Sangay. Okay, ngayon si Cornelio. Cornelio nagtitimon. Cornelio all the way. Cornelio scoring that basket. Ang hirap nun. Pilapil ngayon, planong bumawi. Pilapil on his drive to the basket. And they are in the penalty, itong Lagunoy. So, alam ni Ken Pilapil na penalty so ina-atake niya talaga. Okay, so third personal foul nito ni Belica and attack mode pa rin, take over mode pa rin to si Ken Pilapil. Unfortunately, Coach. Yun lang, nagmintis siya doon. Oo. Sobrang importante ng mga free throws, especially with 1 minute and 3 seconds remaining in this ball game. And yun, muntik na. Pampakaba yun. So again, this is just a 2-possession ball game, no, Coach? Oo. 5-point lead. So manageable pa yan with 1 minute and 3 seconds. Eto na, nagpe-pressure na ngayon itong Sangay. And humingi ng screen. Belica. To Laurenciano. Back to Cornelio. Cornelio binigay kay Paak. Wala. And ito si Buela binigay kay Regalario. 2 points. And 3 na lang ang hinahabol ngayon ng Sangay. Yun. Hindi to mime out dito si Coach. Si Yoy.
Diniretso Joy, nila. binigay kay Laurenciano with that open jump shot, wala. Laurenciano pa rin with that jump shot, 2 points for Laurenciano. And there is a timeout now na tinawag ni Coach Eric Pilapil. It was a gutsy move para sa coach ng Lagunoy for Yes, not coach. calling a timeout. Yun, coach. Talaga i-comment natin doon si Coach Anthony for not calling that timeout. Alam niya siguro na nasa kanila yung momentum, kaya diniretso niya. So, again, walang Abarquez doon, pero may Laurenciano sila. So again, still 2-possession ball game. I think for me, quick 3 and then a stop. Eto na, Ken Pilapil, pumukol. Wala. Laurenciano with a rebound. Binigay kay Belica. Belica, hinawakan nila ng bola. Belica pa rin. Inuubos ang oras. Kay Paak. Belica. Kay Cornelio. Cornelio. Kay Laurenciano. Laurenciano with that, a short corner shot. And eto na po. With Lagunoy winning this ball game. Unbelievable, Coach Paul. Grabe yung pinakita ng I am speechless. Yes, Coach. Hindi na-capitalize ng Team Sanga yung lead nila kanina. Good job with these guys, Abarquez, Laurenciano, and Belica for Team Lagunoy. Grabe yung game na yon. Grabe talaga, Coach. And malaking bagay talaga na wala itong si Monsalve dito sa kanila. Yes, Coach. Kung nandito si Monsalve, yung big guy ng Sanga, siguro this will be a different ball game. So yun. With that, thank you very much, Sangay, for that warm welcome doon sa 4 na laro na ilinaro natin dito sa Ako Bicol Cup, Camarines Sur League. It was really indeed a very exciting, jam-packed crowd, high-octane basketball na ipinamalas nitong dalawang team, Team Sangay and Team Lagunoy. Ngayon, Coach, meron tayong ngayon sa standing. Sa standing. Etong Sangay, tinalo nila yung Goa. Yung Goa, tinalo itong Lagunoy. Yes, Coach. So, etong Lagunoy, tinalo naman itong Sangay. So, very exciting tong laro natin dito sa bracket na to, dito sa 4th District. So, titingnan natin. It's everybody's ball game pa rin. So, di natin maalam kung sino talaga ang papasok sa ating quarterfinals. So, pero malayo pa yon for sure. At least itong Team Lagunoy, nakabawi sila sa game na to. Oo, dun sa pagkatalo nila. Doon sa Goa. And while we are waiting for our Kasurog player of the game, ito yung mga highlights. Highlights, Lumabe with a layup, also with Yoy Belica taking over. So, ang ganda nung last game natin talaga. So, I think nag-enjoy yung mga tao dito sa Sangay Sports Complex with this game. Okay, so dito sa larong ito, ang dami na pwedeng maging best player of the game. Nandyan si Abarquez. Yes, Coach. Nandyan si Belica. Si Laurenciano. And even si Cornelio, yes, na talagang mahihirapan ngayon ang ating committee on
looking for the best player of the game. So I think so hihintayin na lang natin yung Kasurog player of the game. Okay, so doon sa apat natin na nabanggit, and I think nandoon yung Kasurog player of the game natin. Eto na, we are still watching. Ang ganda ng mga highlights na yun ni Laurenciano. And eto na po, meron na tayong nakuha na Kasurog, player of the game. And now, we thank you for having us here sa Sangay. And it was well, indeed, a good welcome para sa Ako Bicol dito. Salamat po. And we will still have our games during Thursdays, Fridays, Saturdays, and Sundays. So please keep watching, keep in tune sa ating mga laro. We will promise you exciting and fun-filled games sa ating mga Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. Again, this has been Coach Peter Barcelon, your friendly neighborhood commentator. And together with Coach Paul Sepe, our matipino, madatung at mabait na analyst. As we go to Jessa with our Kasurog player of the game. Take it away, Jessa. Thank you, Coach Pete and Coach Paul. The fourth game and the last game for tonight has concluded with a final score of 84-79 in favor of Team Lagonoy. Now with me is the Kasurog player of the game from Lagonoy, who also a CSPC Blue Stallions, jersey number 35, James Belgeca with 20 points, 2 rebounds, 2 assists, and 1 steal. Congratulations for being the Kasurog player of the game. Bihira ako maka-feel ng goosebumps while watching basketball. Pero dito iba yung intense na feel ko. At napakabilis na nag-change in favor ng Team Lagonoy. According nga sa one of the CSPC Stallions coaches, na bilog ang bola. So anong masasabi mo sa naging performance mo for tonight? Naging patient lang ako throughout the game. Hinay-hinay lang, pahabol-habol kami kasi lamang sila simula first quarter. Then nung malapit na, doon kami rumangkada na mga ka-teammates ko. Ayan, congratulations once again. May gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa lahat ng supporters nyo for always showing their support sa team nyo? And also, may gusto ka bang i-shoutout coming from CSPC for their support sa'yo? First of all, shout out sa coach ko, si Coach Peter, saka si Coach Paul, Coach Adonis, na nagtiwala sa akin simula sa una na kumuha sa akin bilang CSPC player. Then salamat din sa coach ko, sa Team Lagonoy, mga teammates ko, sa family, friends ko doon sa Goa, sa Tigaon, sa Lagonoy, yung lahat po. Thank you po. Ayan, for the information of everybody that James Belgeca is also my schoolmates and a proud CSPC Stallions. So congratulations once again for being our Kasurog player of the game. Don't forget to hit that like and share button for more exciting basketball actions. Pakaabangan rin po ang game next week, Thursday, live na live sa Pamplona, Camarines Sur. And to those na malayo, don't worry, we are live at Ako Bicol Portales Facebook page, Representative Zaldico at Ako Bicol Online TV. We are also live at Ako Bicol Cap YouTube channel. So in behalf of Representative Zaldico, Ako Bicol Party List, Sir Lloyd Rivera, our commissioner, and the rest of the team, this is Jessamine Navales, your courtside reporter. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pag-antabay sa tournament na ito. Good night, everyone!